Yes, good day ulit mga boss. So gagawa tayo ng uh, rapid backfire sa uh, universal no, pwede siya sa primary type at saka sa mga battery operated na motor. So, ayan, meron tayong 4 uh, pin na relay at saka uh, interrupter relay. with adjustable siya. Ayan mga boss. Saka ang purpose ko kung bakit ko pinakita kasi maraming nagtanong na Boss, pwede ba 'yan sa mga motor na battery operated? Kaya nga ginawan ko ng video. And then mayrong marami ding nagtanong, ha, pwede ba daw sa mga walang battery? Walang battery na motor? Yes, pwede po mga idol. So, simulan natin na uh, mag-setup ng uh, uh, power interruptor. saka dito sa ating relay. So, sa, uh, sa ating relay, horn relay may maka may mga naka-indicate na numero diyan. Makikita niyo. Yan you know? oh. Leclerc. May number 30, 87, saka so, uh, 86, and then 85. So, apat na numero ito yung ating uh, uh trigger dalawa. Trigger lang, 85, 86. And then yung uh, 87 to yung papunta ng Palser. Palagi ko itong sinasabi na yung 87 papunta ng Palser. So, isit up na muna natin yung ating ano. Uh, interrupter relay sa ating uh, horn relay sa ating relay ayan may makikita kayong 85 at saka 86 so dito sa dalawang dilaw ng power interruptor so walang baliktaran yan mga boss yan 85 86 Ayan, and then yung natitira dito is 30 at saka 87. Ayan, 30 at saka 87. Yung 30 dito, tuloy meron na tayong mga I-terminal dito para hindi na masyadong mahaba yung video natin. Ayan. Yung uh, number 30 ng ating horn relay. Ito yung papunta ng ground natin tsaka isama din natin tong wire ng power interrupter na kulay black o yung ground nya pwede kang mag body ground at saka sa mga mayroong battery pwede rin ikonekta sa battery direkta na sa battery and then ito, mga idol yung natitira dito is kulay red so yung kulay red uh, direkta na po siya sa ating switch kung may tagul switch kayo or di ba yung switch dalawang paa yung isang paa dito sa live tsaka yung isang paa dito sa live wire rin ng power interruptor sa buhay na wire yung isang paa ng switch pero so, doon sa mga nagtatanong na walang battery, doon kayo kukuha sa accessory wire. Accessory wire or yung uh, nasusupply ng ilaw kapag inuun natin. So, yun yung ibig sabihin ng accessory wire. So, ganito yung mangyayari kapag meron kang battery kasi. Yan ah kapag mayroon tayong battery direkta mong malalaman na nagpa-function yung rapid natin yung rapid backfire natin gaya nito Ayan o so malalaman mo agad so kapag wala tayong battery ayan mga boss yung advantage kapag merong battery makikita mo na nagpa-function na yung setup mo na relay Ayan. At saka ang maganda dito, may adjustable, pwedeng hinaan. Ayan, hinaan natin. Ayan. Pwede mo siyang adjust, pwede kang maka-adjust kasi nga may adjuster, no? Ayan mga boss. may adjustable yung power interruptor natin yan so ganito ang gadali at saka may isang natitira po dito 87 ito yung number 87 yan o hindi natin na ng yan ay terminal meron tayong i terminal dito ito yung papunta ng pulser kaya nga na sinabi ko ito yung papuntang pulser na 87. So, anong, ano bang kulay ng palaser ng ating motor? Kung XRM users ka, TMX, W100, or RS125, W125. So, blue na may line, kadalasan na white sa may cranky side. Hanapin mo lang doon, papuntang flyway, uh, magneto. And then, kapag uh, reader users ka, uh, yung kulay ng palaser nun is uh, green na may line na white. At saka kung barako, kung barako users ka naman, uh, gray na may line na white pa rin. So at saka sa ano, uh, hindi ko na matandaan yung iba, nakalimutan yung mga ibang pulser. Basta malalaman nyo rin kung ano yung pulser kapag uh, tinetest light niya mamamatay yung motor kapag nakaandar. So ganun lang para malaman natin yung uh, uh, pulser ng ating motor, mga boss. So yun lang mga boss, sa mga nagtatanong na pwede sa mga uh, battery operated yes pwede po pwede pong walang battery basta doon kayo kukuha sa uh, buhay na wire o yung accessory wire gaya ng uh, break switch yung linya, linya po ng mga ano break switch doon buhay na wire po yan so doon pwede kayong doon kukuha so yun ang mga boss at saka Uh, pasport pasupport na rin ang ating channel kung bago pa lang kayo sa ating youtube channel at saka pakit ng notification bell para lagi tayong updated sa mga video na ina-upload ko and so pagsikapan natin sa mga susunod sa baka maka, makapag tutorial tayo sa mga FI uh, hindi na isiyo shop yung gamitin